Pinoy Bus Driver TV. Kami ko Pugsit, alas 7 eksakto ng gabi. Dito na tayo sa Matnog, Bicol, Fair. Ano na natin dito, kababala natin dito sa Pere Pascat. Ayan si Dudong Rizal Serrano at si Juan ang Beng Davao. Bersano. Yan galing okay, Pugsit. Ayan yung galing Davao. 1897 Pugsit. Wala bang ibang mga bus dito Pugsit. Nauna na siguro sila. Kami lang dito ang mga bus Pugsit. Shout out sa mga taga Matnog at lahat ng taga Sorsogon, Bicolan, mga Bicol. Si Arlon Paterka. Hindi ko na nakontak si Arlon Paterka. May Pugsit, kumusta na kaya siya? Ito ang aking tropa may Pugsit na mga Muslim, dalawa. Dito tayo sa Matnog. Ayan. Kung hindi kami makapunta ng Luzon. Shoutout po sa inyo dyan. Ayan. Shoutout sa mga kasamahan nila. Mga kamag-anakan nila. Dito na kami sa Matnog, may Pugsit. Lalong-lalo na dyan bayan po sa Luzon. Shoutout sa inyo. Kasama natin lagi sa pagkain, may Pugsit. Ang bait yan ka sa amin. Bawal lang yung baboy sa kanila. Bawal. Kahit na hindi tayo paras Muslim. Kapalit pa rin tayo, no? Yan, okay po. Ikaw naman po. Kaya lang, huwag kayo humiwalay sa amin. Basta pagdating sa kainan, sama tayo. Sama tayo. Sama. Yan. Ano pangalan mo ito? Loloy. Loloy. Rocky. Saka si Rax. Si Loloy, saka si Rax. Ito po siya. Yan ha. Dating na. Mabait sila, may kupusit. Nakiusap sila sa akin ng maayos. Kaya tinanggap sila ng maayos. Kaya si Rizal. Ito may kupusit ha. Pati Yose. Kasama ko sila. Free. Libre ko rin sila sa Yose. Kasi nga wala na silang allowance. Wala na silang pang-Yose. Wala na. Push ka. Gusto tayo Yose. Hingi lang sila sa akin. Hingi lang sila sa akin ang pag-Yose ni Kupugsit. Wala na talaga pang bili. Wala na. Sama natin sila lagi Pugsit. Ito naman may Kupugsit. Dito na tayo sa Sorsogon. Milastap kay Madam. Ayan, maghapunan tayo may Kupugsit. Sama natin si dalawang ambigo at saka si John. Ayan o. Oh, muna doon. Hindi tayo. Ayan, may Kupugsit o. Kakain na kami may Kupugsit o. I-subscribe nyo naman ang YouTube ko. I-subscribe ko naman, nyo naman ang YouTube ko eh. Yung YouTube ko ba? Pinoy Bus Driver TV. Ayan, ang dalawang amigo natin may Kupugsit o. Pugsit na tayong si Loloy at si Rax. Pugsit na tayong. Kain. Bakas. Ito na. Dalawang bus. Dumating na. Ayan o. Dumating na o. Shoutout nga pala sa nakakotsi daw, tinabihan si Migo Madrid doon sa dito na banda sa Sorsogon. Nakakotsi daw. Hindi ko alam sino yun, Migo Pugsit. Dito tayo sa mill stop ng diversion sa Sorsogon. Ano sabi Migo? May tumabi daw nakakotsi? Oh? Saan? Dito na banda? Papasok sila ng bayan. Oh?
Baka naandun yan. Wala nga kanin, kayo na magsandok. Kaya na magsandok ng kanin. Kanya-kanyang sandok may kabugset. Ayan, si Marzano may kabugset oh. Taga Batang Mindanao yan, bugset na tayo. Ayan, si Madam, ang may-ari ng kainan nito, may kabugset. I-subscribe mo naman ako, Madam. I-subscribe mo ako. I-subscribe mo yung channel ko. Pinoy Bus Driver TV. I-subscribe mo lang. Alin? Okay na ako doon. Tatlo na may kabugset. Tumating na yung isa may kabugset. Tawag na rin 2-5. Pakals na may kabugset. Pakals. May kabugset. Pakals na. Yan ang ulam namin may kabugset. Sa kanila yun ni Migo. Kasi nga bawal sila sa baboy. Yan, manok, itlog, isda. Yan. Bugset na tayong. Pakals lang may kabugset. May kabugset. Eksakto alas 12:20 ng Bulacan. Dito na tayo sa San Fernando, Camarines Sur. Northbound pa rin tayo may kabugset. Ito, katapos sila magpa-diesel. Ayan sila si Mr. Rizal. And then 5, wala pa yung 1897. Ito, magkape pa na tayo bugset bago tayo bumanat. Bugset na tayo. Ako naman ang papalit ngayon may kabugset. Diyan sa Quirino Highway hanggang Pagbilao, Quezon Province. Ayan. Dahil sa Shell, sa Bristol. Bakals na bugset, bakals. Bakals na bugset, bakals. Shout out sa ating mga inspector bugset dalawa. Si Mr. Bernice saka si Mr. Arliano. Ano yan? Ulam? Ano? Diyan. Ano dyan? Sandok na. Pang madaling araw. Pang madaling araw, bugset. Ikaw talaga general, puta. Dadalhin mo yung mga batos mo. General ka din. Ito na, may bugset. Dumating na yung 1897. Katabi ang Silver Star ng Parisel. Ayan o, mga tawag ito? Mga bolero. Mga bolero. Ayan ang ating mga pasahero ng order ng mga pagkain. Yan, si Milit. Ang bibilis ng mga dalawa. Para na ako.